Magandang araw po sa atin lahat. Araw po yung lunes at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Nagkaroon tayo ng panahon para magkaroon ng Usapang Politika ngayon kahit uh, pansamantala. Yung ano, ay, hindi naman pansamantala. Uh, pangmadalian pala ibig ko sabihin. Kasi ano, eh, di ba sabi ko sa inyo noong Friday, baka hindi ako makapag-usapang politika ngayon kasi meron akong gawin. Pero alas 9 pa pala yung start ng aming gawain. So, nagkaroon ako ng oras. Okay? Diba? So, ngayon, ito uh, ngayon ang tag-usapan natin. Chacha pa rin. Part 2. Uh, pinaliwanag ko na po sa inyo last time na yung mga nag-umiikot uh, para magpapirma ngayon ng petition Meron pong jurisprudence ang Supreme Court doon sa San, uh, Santiago nung kung hindi ako nagkakamali ay 1997 na nagsabi na hindi sapat yung batas na inilabas ng Kongreso para giyahan ang initiative, yung People's Initiative para sa pag-amienda ng saligang batas. Uh, so yun yung legal hurdle na kailangan nilang ayusin. They can always do it but someone can petition the court again and the court can revisit. Kasi noong 2006, Uh, hindi binago ng Supreme Court ng Salambino case ang desisyon nila na hindi sapat yung batas yung Initiatives and Referendum Act na pinasa nung kailan ba yun? 1989 ba yun? Uh, basta mabilisan nung naayos sabi nga siguro nga a few years after meron ng ganong klase ng batas na inilabas pero ang sabi ng Supreme Court ang covered lang nun ang validly covered ay ang initiative na para sa mga para sa mga laws sa uh, local applications at sa national laws. Pero hindi para sa pagpapalit ng konstitusyon o amienda ng konstitusyon. Uh, inuulit ko, ang people's Initiative ay pwede lang po sa amendments, hindi, hindi sa revisions. Iba po yung amendments sa revisions. Pagkat ang amienda mo lang, yung hindi mababago yung kabuang hilat siya ng konstitusyon. Pag pinalitan mo na yung forma ng gobyerno, amend, uh, revision na yan. So, dalawang beses na sinabi ng Supreme Court, nung una talagang tahas ang sinabi nila kay Santiago versus Comile na hindi sapat yung batas na ipinasa para maging gabay sa pagpapalit ng saligang batas o BMN ng Sakto sa pamamayanitan ng People's Initiative. At ito ay hindi binago nung nagkaroon ng pagkakataon ng courting, i-revisit ito nung Lambino versus Comile nung 2006. So, tingnan natin. Although may nagsabi sa akin, pwede namang ulitin yan. Pwede namang mag-file ulit tapos question sa Supreme Court para mapasadahan uli ng Korte Suprema. Baka magbago ang desisyon. Hindi natin alam. Pero linawin din natin na ang, ang pwede ng gawin ng Supreme Court, uh, ang pwede lang gawin pa ng Supreme Court, ang pwede lang gawin ng isang People's Initiative ay amendment hindi revision. So, dapat nating tanongin. At ikalawa, dapat yung pinipirmahan ng mga tao, nandoon na kalahatag na doon, ano ba yung provision na nagsasabi na papalitan? Hindi pwede yung generic lang na natin ng ating economic policies. O, ano yung papalitan ng economic policies? Anong particular section ng konstitusyon? ng palipat particular na article? At pag tinanggal mo ba yun, meron bang maapekto na ibang mga provision at magbabago ba yung fundamental premise ng konstitusyon? So yun ang titingnan natin dito. Pero ang pag-usapan natin kasi ngayong araw na to kasi inulit ko lang, nireview nire ko lang tayo. Kasi nakakarinig tayo ng mga paulit-ulit nang sasabi na gusto kong palitan ng konstitusyon pero ayoko ngayon kasi mga personal na ambisyon ang tumutulak dito. O hindi pa panahon. Dalawang bagay muna yung hindi pa panahon. Alam mo, malimit sabihin yan, hindi pa napapanahon ngayon na palitan, hindi pa napapanahon, it's not yet the time, it's not the proper time. But when is it going to be the proper time? The 1987 Constitution has a lot of infirmities, I tell you. It is very wordy. O, uh, masyadong napakahaba, napakadaming salita. At tapos, may mga contradictory pa. Di ba? sabi ko nga sa inyo, isa sa mga fundamental ano nito, problem, ay eh, yun nga, yung hindi nilinaw kung ang pagboboto, pag, pag nagkaroon ng constituent assembly na nagdesisyon ang Kongreso, ang Senado at ang House na mag-form ng isang body para amyenda na irebisa ang konstitusyon, hindi sinabi kung sila they're going to vote jointly or separately. That is a fundamental flaw. So therefore, the, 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 Supreme Court will have to interpret it according to its own interpretation. Pero sabi ko nga sa inyo, pwede nilang balikan yung minutes ng proceeding. Pero yung nambidat at ismay, Maraming mga, ang dami kong masasabi sa inyo na, pag, na mga kailangan doon na lang sa flaws ng mismong teksto. Maraming hindi klaro. Maraming mga kailangan pang, hindi ko lang kung sinadya para malusutan. Maraming mga mga bagay-bagay na iniwanan sa kongreso katulad ng anti-dynasty bill. Di ba Binagbawal ng dynasty pero iniwan sa kongreso ang desisyon para mag nagkaroon mga tinatawag na mga enabling laws na kailangan. As provided by law, yung napakaganong klase ng clause, the constitution hereby, bla bla bla, as provided by law. Na para magang okay, sinabi ng saligang batas, pero pag hindi gusto ng kongreso, patay ka. O pag i-delay nila yan. So anong klaseng konstitusyon yan? Konstitusyon na iniiwan mo pa rin sa kongreso. Kaya tamo tuloy-tuloy ngayon, sinabi ng saligang batas na kailangan mag-legislate as soon as possible ang Congress sa hangganan na mga forest lands hanggang ngayon, 1987 yun. Ano ba ngayon? 2024 na, 37 years na. Wala pa rin nagagawa ang Kongreso. Oh. Ay, hindi pa. Di ba? Kasi nga, may enabling loan kailangan. Yung dynasty. Pagamat ako may opinion iba sa dynasty, pero that as it may. Kaya kontra ko dyan. O eh, hindi, eh, bakit hindi iwanan niya sa Congress? Di ba? Parang parang ang ang ang, ang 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 laging sinasabi ay iiwanan sa wisdom ng kongres. E, alam naman natin ang kongreso, 'di ba? <laughs> parang parang masasabi natin dito. Talagang ang daming kailangang ayusin. Yung economic policy sinasabi nila kailangan ayusin dahil masyadong restrictive sa foreign investments. Ah, uh, yung ako, ewan ko. Ah, uh, kung ako debated pa, nagdidebate pa rin sa utak ko tungkol dyan sa provision na yan na tama ba yan na palitan natin, gawin natin mas bukas na ngayon ang ating ekonomiya sa mga foreign investors? O pagpatuloy natin na may limitasyon na hanggang 40% lang sila at, at, at uh, yun nga mass media ay hindi pwedeng merong investment ang foreigner. Diba? Parang nakakabuti ba yun sa bayan? Pag-usapan natin yan. Ako, it's just pros and cons. But what I see is a very fundamental problem with our system of government. Sa akin kasi panahon na para tayo mag-federal. Uh, I think the federal system of government is uh, para sa akin ay napapanahon na. kung saan bibigyan mo na ngayon ng mas maraming kalayaan ang mga region. Although meron tayong autonomy ngayon, meron tayong you know, uh, devolution Meron tayong BARM. Para katulad ng BARM, di ba? BARM is an autonomous region in Muslim Mindanao. It has its own legislature. It has its own cabinet. Ba't hindi na lang gawin yun sa lahat ng rehiyon o sa hindi naman lahat kundi pagsamasamayan yung mga rehiyon lahat maging katulad na ng BARM para mas malapit na sa tao ang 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 gobyerno yung kung ano yung bagay sa Ilocos region di silang bahalang magpagawa importante may federal government ka katulad ng Amerika at meron kang mga states o kung tawagin natin regions sa Pilipinas. Ang Malaysia is federal. Okay? So I think it has, it has to be in that I, I believe in a federal system lalo na sa Pilipinas na napaka napaka ano nung diversity ng mga rehiyon at yung mga bagay sa isang rehiyon hindi bagay sa isang rehiyon. 'Di ba? At may mga batas na pwedeng applicable sa isang rehiyon, hindi applicable sa ibang rehiyon at may mga batas na pang federal. So, ako naniniwala ako na we have to look, it's about time that we have to talk about the federal system. Now, so the parliamentary and presidential, ako kasi, ideally the parliamentary system would be good. So, we have a federal parliamentary. But, you know, the thing is, what I don't like about the parliamentary system is that it it is is fundamental in a parliamentary system na dapat ang ang kongreso ay makap may may mga tao na mature ang politika. Ibig sabihin niyan, may mga loyalty sa political parties. Kasi ang parliamentary system, the power rests in parliament. Kasi sa presidential kasi, ang mga tao ini-elect directly ang presidente. Sa isang parliamentary system, ang presidente usually is a symbolic head. The real head is the prime minister. And the prime minister is elected among the elected member of parliament. At dito, importante ang party discipline sapagkat ang parliamentary system ay party rule. Kung sino yung partido na nakakuha ng pinakamalaking number ng miyembro, yun ay ang siyang pipili ng prime minister. Sa yung government, silang ipapatawag ng presidente para mag-form ng government. Okay? So, Importante dito ang disiplina. Pag sa Pilipinas gagawin natin yan, baka maya maya may magpapalitay ng gobyerno dahil yung mga balimbing maglilipatan, walang party system, di ba? So yun yung dahilan kung bakit ideally the parliamentarism works. But it rests on a, very, very mature party system which I don't, I don't, I think, we, it's not just I think, I believe we don't have right. At saka maraming kailang usapin sa parliamentary system. Anong klaseng parliamentary system ba ito? Ito ba ay katulad ng sa France, 'di ba? O katulad ba to sa isang sa England, 'di ba? Meron bang very strong president at may prime minister katulad ng inexperiment natin nung panahon ni Pangulong Marcos Sr. na may time parliamentary system na meron prime minister si Cesar Verata pero meron pa ring presidente. Or is it going to be uh, a pure parliamentary system? ano nga naman ang may papel ba ang ang may, paano ba natin i-elect ang ating members ng parliament to by purely by district o merong proportional representation and then you have districts the the party list system we'll have to how do we envision it marami pag-usapan natin yan in the future kung kailangan pero ayoko kong ubusin ng oras ko ngayon diyan. So para sa akin ngayon, pagdating sa federal, go ako sa federal. Pero pagdating sa parliamentary, medyo teka muna, ayusin muna natin ang party system natin ano. Kasi mukhang hindi bagay. Ideally, po, eh, maganda sana pero mukhang sa ngayon hindi tayo handa. But, but ang kinainis ko, yung mga nagsasabi lagi na hindi pa panahon, eh kailan tayo mag-uusap tungkol diyan? ba, diba, every time na lang pinag-uusapan natin sa sabi ng mga tulad ni Sen. Amy Marcos, hindi pa panahon. Maghintay. Kailan maghintay? Pag siya na ay presidente. Hindi ba? Ganun ba yon? Hindi pa panahon. Ano ba yung tamang panahon? Di ba? Ano yan si Lola ni Dora? Sa tamang panahon? Ano yung tamang panahon? Di ba doon sa Aldab, di ba may tamang panahon? Kailan yan? Di ba? So doon ako medyo We have to discuss it as now. And there have been attempts in the past. Nagporma pa nga ng committee si Digong Duterte dyan. Diba? Pinag-aaralan yan naming mga akademiko. Kasi takdak sila ng daklak. Hindi nila kinukonsulta mga akademik na mga polisay na pinag-aaralan yan. Diba? Of course, minsan nakukonsulta. Pero katulad nun, may mga kilala akong miyembro ng komisyon na create ni Digong Duterte pero wala rin, walang inabutan. Parang nag-exercise ng futility lang. Nagsayang lang ng laway at oras at pera ang mga tao na inabala para pag-aralan ang mga probisyon ng pagbabago ng saligang batas. Pero wala rin. Parang hindi naman tayo, we're not going to start from zero. Marami na inaaral pag-aaral dyan. So kung yung tamang panahon pinag-uusapan, ngayon na ang panahon na yan. Ngayon ang sinasabi kasi ng iba, itong itong kasi nga ang isa sa mga dahilan kung hindi tama pa nun, kasi may mga personal ambitions. Yung mga nababasa mo na ito ay tinutulak lang ng ganitong tao. Ito tinutulak ng ganitong tao. Okay. O di kayo mag para malinaw tayo mag constitutional convention. Di ba? Ang problema makakarinig ka ng mga critic criticism galing din sa mga left kunyari. Na kahit pa yan constitutional convention ang mananalo pa rin diyan yung mga elite. Hindi e wala kang susuluin yan. Hindi ba? Parang, ibinigay e binigay mo na parang, ano na eh, surrender ka na eh. Walang pagkakasi ganito yun. Kung, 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 constituent assembly, okay, pag people's initiative, ang sisira, titirahin eh, gagastos sa niya ng mga tao na mayayaman para kung ano yung gusto nila masunod. People's initiative, di ba? Pag naman Constitu constituent assembly, yung congress mismo, paano mo pagkakatiwalaan ng kongreso ngayon? na sila sila mga sarili interest lalo na yung mga galit kay Speaker Martin Romales. Ang konko na lang ang pinaka maganda pero titirahin pa ng kaliwa. Sasabihin eh mananalo din naman diyan mga elite. parang sino surrender mo na? Ay do no, wala. Ay big sabihin yan inin natin papalitan na sa liga batas. Dahil kahit maraming diperensya. Hanggang ganito na lang tayo. Kasi sinasabi eh, what is not what is not uh, uh, broken let us not fix. Well, I tell you, the Constitution has a lot of broken pieces. We have to correct. We don't may, may not necessarily have to overhaul, but you know, all we have to depends on the, deb the debate. Sa akin kasi ganito yan. Mangyayari lang yan na pwedeng ma-hijack ng elite pag hinayaan natin. Di ba? Katulad ngayon, nagkakaroon ng petition petition campaign. E, Di ba nilalaban ini-expose? Meron pa naman tayong kalayaan magsalita. Basta ako ayoko ng kon Kasi sila sila, Tsaka, hindi sa hindi malinaw sa konas kung kung magboboto ba jointly or separately ang Senado at ang House. Uh, ang kon ang pinakamaganda. Ngayon sa con, con ako ang gusto kong isulong diyan. Dapat ang iyan ay non-partisan election. At dapat by sector, merong representation. May mga delegates na pinili ng mga sektor, kunyari academia, o di yung mga university sa magde-decide sinong iupo nila. Yung isang profesyon, mga abogado, may mga bar association naman yung mga yan. No? sila magpadala ng delegado. Sila sila mag-eleksyon. And then magkaroon lang ng limited number ng mga elected officials. At doon non-partisan yon At bigyan ng, ako nga, mas naniniwala ako na bigyan sila ng lifetime ban na hindi ka napapasok papasok sa politika pagkasali ka sa konkon. Diba? At the end of the day, any uh, constitution will have to be approved by the people in a plebiscite. So, wag na yung sumurrender, wag nating iyakaron ng flag white flag na para bang ang, ang ang layo ang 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 gusto ng mga elite ang masusunod. Di ba? Pinagmamalaki ng mga makaduterte na kahit na ang elite ay makapangyarihan, nanalo pa rin si Pangulong Duterte. Diba? Ito ay challenge sa atin na mag-mobilize. Ito ay challenge sa atin para mag-educate. Kaya nga ako kahit papano, kahit natatawag na kalbo, kahit natawag na, ma na you know, bayaran, katuloy ako na gaganito para ma-educate, makatulog sa pag-educate ng tao. Okay? Dapat ganun. maging liwanag tayo sa dilim ng kamangmangan ng mga tao. Tayo-tayo, kanya-kanya, magkumit tayo na aralin ang isyo, magpaliwanag sa mga kaibigan natin, sa mga kapatid natin, sa mga kamag-anak natin. Huwag na tayo maging daluyan ng kasinungalingan, huwag tayo maging daluyan ng kamangmangan, At huwag tayo maging daluyan ng pagkapanatik, kapanatiko sa mga politiko. Lagi natin sinasabi, mga elite lang naman masusunod yan. Pero ang ginagawa natin, sinasamban naman natin ang totoo ng, ng ganun si Marcos o kaya si Duterte. Hindi ba? Hindi natin tinitira. Hindi natin kahit mali na ang ginagawa, patuloy pa rin tayo ng, ng you know, baw ng baw. Ito namang mga makakaliwa. Lahat na lang ng ginawa ng gobyerno, mali. Hindi naman iniisip lang. Basta lang makatira. Hindi ba? Gamitin natin minsan ng ating mga pag-iisip dahil libre yan. Hindi yan binigay sa atin ng Panginoon at na, ng, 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 sang sinuhub para gamitin. Mangyayari lamang na tuloy tayo malulukuban ng ignorance at ng power at ng greed kung hayaan natin. Pero dun sa mga nagsasabi na may mga interes kasi sinusulong. Natural ganyan ang politika. Sino bang politiko ang hindi nagsusulong ng interes? Lahat yan. But at the end of the day, it will be the people who will decide. If we refuse, kahit na anong tulak ng interes na mailit na yan, kung gagamitin natin ang ating pag-iisip, hindi yan ubra. Sabihin na ninyong napaka-idealistic pero saan tayo magsisimula? Sa mga sarili natin. Okay? Kasi yun, yun yung punto ko dito eh. The point here is, we cannot just always say hindi pa panahon para baguhin ng saligang batas. Kasi ang lagi kong itatanong Senator Amy Marcos, kailan? Kailan pwede? Pakila, pakilinaw sa amin kung kailan. Doon sa mga katulad ni Senator Marcos ng iba pa na sagsasabi na hindi pa panahon ito, kailan pwede yan? Kailan natin dapat yan baguhin? 1987 yan, 37 years na na nasa ating piling at marami na tayong nakita mga pagkukulang. At nakita na natin ang isang presidential system ay nagkoconcentrate ng kapangyarihan masyado sa presidente. At tuloy, ang mga region, you know, meron nga tayong tinatawag na autonomy at, at devolution Okay? Gawin na natin lahat ng rehiyon katulad ng BARM. May sariling makapangyarihang gobernador, may sariling kongreso, may sariling kabinete. Para ang trabaho na lamang ng federal president ay ang foreign policy, national defense, foreign trade. Yun. At yung mga na, yung mga issues na ano na talagang will permit the entire republic pero yung police, yung education, yung lahat ng social welfare, development, yan ay hawak na ng mga, fed, mga mga federal regions ng mga regions. Yung pananalapi sa federal system yan, hindi pwede. <laughs> kanya-kanyang region, may kanya-kanyang ano, may kanya-kanyang sistema ng pananalapi, hindi pwede yan. Diba? Dapat ganun. Napapano na rin siguro bagoy na natin ang sistema ng paghala ng ating mga senador. Kaya ang mayayabang ng mga senador feeling nila sila ay presidente kasi buong Pilipinas bumuboto sa kanila. May 24 lang sila. And dapat taasan na natin at siguro natin ang mga region may senatorial representations. Gawin natin senatorial districts. Diba? So sana maging malinaw sa atin ito may mga paraan para ma-improve natin ang ating sistema ng pamamahala. Established na yan sa political science. Napakadaling sabihin na what is not broken, let us not fix. Well, you have to prove to me that this, there, our system is not broken. Tapos -sa sabihin nyo, ang dami yung reklamo, ang dami yung ganyan-ganyan. Puro sinisisi nyo lang sa implementasyon. Kami ng mga nag-aaral ng politika, alam namin na implementasyon, minsan, nakaugat yan sa kaproblema ng struktura, hindi lamang sa tao. Example, kapag meron kang napakamakapangyarihang presidente, then naandun yung tinatawag natin na merong sense of parang totalitarianism, ng total, total niyang kapangyarihan, samantalang pag nadidissipate siya sa mga regions, may kanya-kanyang gobernador. Bukod sa napapagaan ng trabaho ng presidente, nagkakaroon siya ng focus sa mas malalim na ugnay ng bansa sa ibang bansa. Mas nagiging relevant yung mga pulisiya. Minsan ang Pilipinas, may pulisiya tayo na applicable lang sa national level. Ha? Pero pagdating sa local level, hirap ng implement. Bakit hirap? Kasi hindi tiningnan yung uniqueness ng kondisyon ng isang region. Diba? At sa tingin ko, mas may enable ng development ng mga regions kapag merong federal system. Bakit may kanya-kanya na silang mga gobyerno? So iisipin niya ng isang region kung paano ma-develop yung kanyang at meron sarili niya siyang budget secretary, meron na siyang sariling DSWD, meron siyang sariling DNR, di ba? Sa Amerika nga may mga lugar na pwedeng divorce, uh, pwedeng abortion, merong hindi, di ba? May mga ganun. O de therefore, kung gusto mong magkaroon ng same-sex marriage at pabora mga taga-NCR diyan, di pumunta sa NCR doon ka magpakasal. Di ba? Yan ang punto dito. Hindi naman magkakawatak-watak ang bansa. Hindi ba? nga, Amerika hindi nga nagkakawatak Okay? So yun, inuulit ko. Hindi masama ang magpalit ng saligang batas. At tayo, mga mamamayan, tayo pa rin ang gwardya para masiguro natin na hindi uubra yung mga machinations sa mga elite at mga naghahangad lang ng pakapangin. At the end of the day, there is no constitutional change that the people will not have to approve in a plebiscite. O sige. Sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan na cross ko yung puso at nakapagbabago ko ng panahon sa buhay, lalo lalo sa usapang politikal. Lalo sabi sa akin ng Lasal, teach mind, touch heart, and control lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay? Ingat po tayo, isang buong linggo na naman ang na natin, Kita-kita ulit tayo sa miyerkules. Be safe, be happy, be merry, be healthy. That is where. Ito po si Professor Tom Contreras. Lagi nagsasabing ingat-ingat po tayo. At lagi kong sinasabi, Yopi naming mahal, animo lasal. Magandang araw po sa ating lahat. See you Wednesday. Bye for now.